Oh, parang masaya ka yata. Hindi naman po, ma. Kamusta na palang pag-aaral mo bilang isang engineer? O bakit biglang hindi ka makaimik dyan? O Chris, bakit hindi ka pa nakabihis? Hindi ba may pasok ka ngayon? Ma, may sasabihin po sana ako sa inyo. Pero sana wag po kayong magalit. Ano yun anak? May problema ba? Meron po, ma. Kasi magpapalit po sana ako ng kurso. Bakit naman anak? Ayaw mo na ng engineer? Tingnan mo yung anak ng kumare ko. Ang yaman na nila. Kasi engineer ang anak nila. Ma, hindi naman sa ayaw ko. Iba lang po kasi yung gusto ko. Anong gusto mo? Maging teacher? Susundan mo yung yapak ng lolo mo? Oo, ma. Yun talaga yung gusto ko. Yung magturo ng mga bata. Hindi ka yayaman sa pagtuturo. Alam mo yun. Pero kung magiging isa kang engineer, yayaman ka dun. Yun po kasi talaga yung gusto ko, ma. Ang maging isang guro. Saka nahihirapan po kasi ako sa kursong engineer. Siguradong magagalit ang papa mo pag nalaman niya to, Chris. Kakausapin ko po si Papa. Sasabihin ko po yung totoo. Basta, engineer ang kukunin mong kurso. Kung hindi, tumigil ka na sa pag-aaral. Kung hindi mo lang din kami susundin. Pero ma, Basta, huwag ka na magsalita. Sasabihin ko to sa papa mo pagdating niya. Nakakapagod talaga. Sakit ng bukong katawan. Oh, dumating ka na pala. Gusto mo ng kape? O kuhanan kita ng tubig? Huwag na muna. Magpapahinga muna ako saglit. Ang dami kasing ginawa sa factory ngayon. Siya nga pala, may sasabihin ako tungkol sa anak mo. Ano yun? May problema ba? Nag-usap kami ng anak mo. Anong pinag-usapan nyo? Tungkol sa kurso niya. Ayaw niya daw ng engineer. Nahihirapan daw siya doon. Ah? Ano daw ba talaga yung gusto niya? Maging isang guro. Mitch, ano kaya kung suportan natin si Chris kung ano ba talaga yung gusto niya? Isa ka din. Ayaw mo bang maging isang engineer ang anak natin? Siyempre gusto, pero... Wala nang pero-pero. Basta engineer. Ang kukunin ng anak ko. Dahil yun ang gusto ko para sa kanya. Mitch, tatanungin kita. Gusto ba ng anak natin yung kursong pinapakuha natin sa kanya? Di ba hindi? Masong, kapag nakapagtapos si Chris ng engineer, doon siya yayaman. Kaso ang problema, ayaw ng anak mo. Basta, walang ibang kukunin si Chris na kurso. Yung gusto ko ang masusunod. Mitch, huwag mong ipilit yung gusto mo para sa anak natin. Baka magsisi ka. Ikakabuti ang ginagawa ko para sa anak natin. Mitch, suportan na lang natin si Chris kung saan siya masaya sa kursong kukunin niya. Ewan ko sa'yo. Bahala ka na nga dyan. Pa, pwede ba kitang makausap? Oo naman, Chris. Mukhang may importante kang sasabihin ah. Opo, pero wag po sana kayong magagalit. Gusto ko po sanang sabihin sa inyo na magpapalit po sana ako ng kurso. Yan ang pinag-usapan namin kahapon ng mama mo. Bakit? Ayaw mo bang maging isang engineer? Hindi naman po sa ayaw ko. Pero nahihirapan po kasi ako sa kursong engineer pa. May gusto ka bang kunin na ibang kurso? Opo sana pa. Ang gusto ko pong kurso ay maging isang guro. Yun po talaga yung pangarap ko. Yan ang pinagtatalunan namin kahapon ng mama mo. Hindi po kayo magagalit sa akin pa.
Bakit naman ako magagalit sa'yo, anak? Kung ano man yung gusto mo, susuportahan kita. Salamat po, Pa. Paano po pala si Mama, Pa? Siguradong magagalit sa akin yun. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala makikiusap sa mama mo. Maraming salamat po talaga, Pa. Bukas na bukas, aayusin ko na po yung mga requirements ko para makapag-ship na po ako kagad sa kursong gusto ko. Sige, anak. Kung saan ka masaya, susuportahan kita. Salamat po ulit, Pa. Walang anuman. Sige po, pasok na po ako. Oh, Chris. Oh, parang masaya ka yata. Hindi naman po, Ma. Kamusta na palang pag-aaral mo bilang isang engineer? O bakit biglang hindi ka makaimik dyan? Ma, hindi pa po ba sinabi ni Papa na nagpalit na po ako ng kurso? Wala pa namang nababanggit ang papa mo tungkol dyan. Nag-usap na po kami ni Papa tungkol dyan, Ma, na mag-ship na po ako ng education. Anong sabi mo? Hindi ka magpapalit ng ibang kurso. Kung anong gusto ko, yun ang sundin mo. Ma, Masong, totoo ba na nag-usap na kayo ni Chris tungkol sa kurso niya? Oo, sasabihin ko rin naman sana sa'yo. Nagdesisyon na pala kayo at binaliwala niyo lang ako dito sa bahay. Chris, pumasok ka na. Ako nang bahala kay mama mo. Ito pala yung baon mo. sige po, Pa. Ma, alis na po ako. Bakit pumayag ka na nagpalit siya ng kurso? Bakit hindi ako papayag? Kung ano yung gusto ng anak mo, suportahan na lang natin siya. Dahil mabilis lang aasenso ang anak natin kung susundin niyo ang gusto ko. Alam mo ba kung masaya ang anak mo sa pinapakuha mong kurso? Gusto ba niya o napipilitan lang siya? Alam kong kaya niya yon kasi matalino ang anak natin. Hindi yun ang punto. Gusto ba ng anak mo yung pinapakuha mo sa kanya? Kung susunod siya sa gusto ko, aasenso siya sa buhay niya. Alam mo, mates, suportan na lang natin kung anong gusto ng anak natin at kung saan siya masaya. Ikaw ang bahala. Huwag mo sana akong sisihin balang araw. At sana hindi ka rin magsisi na pinayagan mo ang anak natin sa gusto niya. Salamat. Huwag kang mag-alala. Kayang-kaya ng anak natin yun, basta suportan natin siya. Sana nga. Ma? Pa? Ma? Pa? O anak, ano yon? Pa? Makakapagtapos na po ako bilang isang guro. Talaga anak, mabuti naman kung ganon. O mates, narinig mo yon? Magtatapos na raw yung anak natin. Ma, may anak na po kayong guro. Kung engineer sana ang kinuha mo, mas maganda sana. Mitch, parang hindi ka masaya na nakapagtapos na yung anak natin. Oo nga, Ma. Hindi po ba kayo masaya? Siyempre, masaya ako. Kasi magtatapos ka na. Ano pa bang magagawa ko? Nandyan na yan. Pagpasensyahan mo na ako, anak, ha? Ayos lang po yun, Ma. Pasensya na din po. Magbihis na kayo at sa labas tayo kakain ngayon. Sige po, Pa. Ma, tara na po. Magbihis na po tayo. Salamat Panginoon at nakapagtapos ng kulay yung anak ko.